ka-Surfy, dito na naman tayo sa Surfy Motorcycle. Kakabitan na naman natin ng Sniper 155. Magkakabit tayo ng taillight, signal light, at headlight. Tara, install na natin. Koy, bali ano nang ginagawa natin doon? Ito, nakakabit na natin yung taillight. Mm-hmm. Pag natapos na natin yung gabit yung taillight, yung socket niya ganun pa rin. Salpak na natin ulit. Yan yung socket Tas- na tinanggal sa stock na. Stock ng taillight. Mm-hmm. Tapos yung taillight kasi natin may signal light. Yung stock wala. Wala pong signal light yung stock. Tapos hanapin natin yung connecta sa signal light, stock signal light. Okay. Sa mga gumagamit ng mga tail tidy, gusto malinis yung likod, pwede na natin gawin yung signal light yung tail light natin kasi meron naman siya. So pwede na itong tanggalin. Pwede na siyang tanggalin to sa mga gumagamit ng tail tidy. Ngayon isasabay lang natin. Opo. Ngayon hanapin natin yung linya ng left. So ayan, sumasabay na no. Kanan nga, signal kanan. Yan. Ganda. Kaliwa. Ayos, sumasabay. Ayan, sa headlight. Lipat mo na sa housing. Lilipat ko na sa housing niya. Para ma-install na natin sa motor. So ito yung luma. So yun yung bago. Okay. Ilan ang socket na ikakabit dyan? Isa lang. Ito, Isa lang. Yun yung pinaghugutan lang, no? yung sa stock niya, lilipat mo lang dito. Okay. Ito yung galing sa headlight na kinabit natin. Sasalpak natin siya. Start. Yung high niya. HID na, ano? Okay, next. Ano naman yan? Yung front signal light, nililipat natin dito. Ano ba yung tsura niya, signal light niya? Mamaya makikita natin yung ilaw kung gano'n ganda. So, palit lang, no? Oo, palit lang siya. Sige, mamaya pakita natin. So, lipat lang dito. Socket. Signal light pa rin. Yung tinanggal sa stock. Yan, dilipat lang siya. Okay mga ka-Surfy, tapos na natin i-install ang taillight, headlight, at signal light. Tara, testing na natin. Papalitan natin settings ng ilaw pa gagamit tayo ng magnet coin. Okay. Anong gagawin? Didikit lang natin dito sa taillight. Oo nga, no? Papalit, ah. Nice. Ang daming kulay. Marami siyang kulay. Tapos kung ano yung isinet, pagpatay, yun na yung... Yun na siya yung lalabas. Ito, LTO compliant, no? O LTO, pasok po siya sa LTO sa mga Ayan. Yan yung setting. pag bumabiyahe, Ayaw mahuli. ayaw mahuli. Sabayan mo nga ng ano, signal. Tapos signal natin. Ayun, sumasabay yung signal. So yung may mga tail tidy, pwede na Pwede to. natin, pwede natin tanggalin to. Tapos kukonekta na lang natin yung wire dun sa pinagtanggalan natin ng signal light. Pag walang signal light yung tail tidy, okay na yun nasa tail light. Okay na siya. Dito na siya ano ng signal light. Sige, ito pa nga, change setting.
Marami siyang kulay na papalit-palit.